Right, Brolies, welcome back sa ating Tagalog channel. So, bibigyan ko na naman kayo ng mabilis na Boodle finds. So, sobrang mura lang na itong product na i-feature natin for today's video. Nabili ko lang to sa Facebook and gusto ko lang i-share sa inyo. So, basically, ang i-share ko sa inyo ay grip tape for mouse and keycaps. Alright, so start muna tayo sa, dito sa mouse muna, okay? So, right here, nabili ko to sa, kay, The Quick Brown Fox sa Facebook kay Sir Paul V. De la Cruz. So, nasira na kasi yung yung rubber, yung original rubber grip tape ko for the Fantech Aria XD7. So, nag-decide ako na maghanap ng grip tape. Nahirapan ako maghanap ng rubber, yung typical rubber. So, ito yung napili ko for now. So, this one is grid type. Ewan ko kung makikita sa camera. So, may texture siya na parang grid. Yan. So, hindi siya rubber. Meron siyang para siyang vinyl type na Alam mo yung mga vinyl stickers. Pero this one has a grid texture. Okay naman siya when I use this. Ginagamit ko siya mga ilang araw na din. Okay naman siya sa Valorant. Wala akong problema. Grippy naman siya, pero masabi ko, hindi siya as grippy as the typical rubber grip tape. Mas maganda yung nasa Rakta na ako, yung libre na grip tape doon. Pero, tsaka mas maganda rin yung grip tape na rubber nung area mismo. Pero kung gusto nyo kasi na may design, okay din to as alternative. Makapit din naman siya. Iba lang talaga yung texture niya since this one is vinyl type siya, hindi siya yung rubber. Okay naman siya. Maganda rin yung design niya. Ayan, may mga iba't ibang design available sa Facebook page nila. And madali lang yung application. Gumamit lang ako ng hair dryer para lang dito sa mga curved corners. Nakita nyo sa mga paligid na yan. Hindi ako nahirapan ikabit. As in, mabilis lang. And ayan, kung pawis kamay mo, minsan makakaramdam ka pa rin ng pagdulas, pero better siya kaysa sa wala. Yun lang masasabi ko. So again, to sum it up, mas okay yung rubber para sa akin, pero pwede na to para din sa akin. And if you want more design, kasi syempre dun sa rubber, hindi masyadong madami yung available na printed design eh. So ayun. So, ito yung magandang alternative. Now, may problema ako sa keycaps ko for the ROG Azoth. Kasi ang gamit ko dito is yung Ako Silent PVD keycaps. Hindi ko alam kung makikita sa camera, pero nag-shine na yung WASD dahil sa paglalaro ng Valorant. So, dumudulas na rin siya pag naglalaro ako. So, sabi ko, baka meron ka dyang grip tape for keycaps. And meron naman. Bumili ako sa kanya 150 pesos, 10 pieces for the 1U. Pero kung gusto niyo bumili ng isang buo, 60% 600 pesos, 10 kilos 700 pesos, tapos yung full layout is 850, kasama na yung shipping doon. So for this one, 150 pesos, 10 pieces na 1U, kasama na rin yung shipping. Siguro depende sa lugar nyo. Pero sa akin, ako'y taga Metro Manila. Pasok naman yung 150 kasama na yung shipping. So open natin. Now, full disclaimer lang, ang binili ko lang dito is yung 10U na 150 pesos na 10 pieces. Pero sabi ni Sir Paul, padalan daw niya ako ng additional na yung ibang variant. Kasi ang kinuha ko kasi yung grip tape eh. Pero may available na texture na matte and satin. So, grid, matte, and satin yung mga available. So, ayun. Laging may backing yung yung package nila. Yung bumili ako nitong grip tape, may kasama rin ganito. Para hindi nalulukot pagdating sa shipping. And well packaged din yung yung product. So, open natin. So, marami sa inyo, malamang alam na to. Familiar na kayo dito kasi matagal naman na to sa market eh. Ako kasi, first time ko lang gagamit eh. So, ayan. So, here it goes. So, ito yung, ito yung grid. Kulay puti kasi. Tapos, ito yung satin. Ay, yung matte. Tama ba? Parang parehas. Hindi masyadong nagkakalayo yung matte. Ito, yung matte. Medyo makapit yung matte. Tapos yung satin, madulas. Alright, so kabit natin yung kabit natin yung grid sa keyboard ko. Let's see kung gaano kadali magkabit. Ayan, bilis lang. Makapit siya oh. Ayan siya guys. Ayan ang grid type. Okay? So makapit na siya. Hindi nadudulas yung ko. Parang na siyang enhanced PBT texture. And madali lang siya ikabit. Nahirapan ako i-distinguish yung matte and satin eh. Kasi halos pareha sila ng texture. Ito pala.
Meron pala. Oh, thank you Sir Paul. Buti napansin ko yung likod. So, kabit muna natin yung mat. Kita ba? Halos wala, ano? So, in a way, kung gusto nyo na, hindi masyadong ma-affect yung kulay ng keycaps nyo, kumbaga parang protection lang, pwede itong satin. Kung hindi nyo habol yung pagka-grip niya, pwede yung satin kasi hindi siya halata sa ito hindi talaga halata sa keyboard. And then, lagyan natin sa D yung matte. Ngayon, kung gusto mo na hindi masyado maka-affect sa kulay ng keycap mo, pero may texture ka, pwede itong matte. Ayun o, may ano siya eh. May para siyang rubbery, friction. So, yeah. Ito, ASD tandaan nyo. ASD yung nilagay natin. So, yung A, yun yung may grid texture. Okay siya para sa akin. Sa WASD for Valorant. And then, kung gusto nyo naman na just for protection lang ng keycaps nyo, okay itong satin. Kasi smooth pa rin siya and hindi siya halata. Parang wala nga siya eh. Tapos itong matte, same din pero ito meron siyang may siya rubbery or parang friction siya. So kung gusto niyo na medyo may siya, may friction, pwede yung matte pero hindi masyadong makaka-affect sa itsura. Tapos grid for kung gusto niyo talagang may texture. Tapos satin kung gusto niyo di maka-affect sa itsura ng keyboard niyo. So yun, overall. So again, grid type for texture, satin for protection lang, and then matte for protection with a little bit of friction. Alright, so ito, nakabit ko na yung lahat ng grid type sa WASD ko. Tingnan natin close up. So naayos ko na yung pagkabit. Ayan, so kung makita nyo, di ba? Meron siyang grid talaga. So okay naman siya, makapit siya para sa akin. Satisfied ako sa sa effect niya, tsaka sa quality niya. Medyo kung may konting lang ako, adjustment lang siguro, hindi siya sobrang covered buong top ng keycaps. May konting-konti lang na space, pero okay lang 'yon. Hindi naman siya halata pagka ginagamit mo na siya. Now, full disclaimer again, ang binili ko lang dito is yung 150 na grid type na 1U for the keycaps. And then this one, nabili ko naman for 350 kasama ng shipping. So, ang nalibre lang sa akin dito ni Sir Paul is yung 10 pieces na satin and 10 pieces na matte. So, full disclaimer lang yun para sa video na ito. So, yun lang guys. So, I'll put some links na lang sa description para sa mga interesadong bumili. So, thank you for watching and see you on the next one. Have a great day guys. You're awesome.